Ipasawa. Hindi mo lang tiyan. Kabalayan ta mahimong kami Labas puso lang. Panoton. Kapuli ka. Picture po itong ano, itong kalagasa. Kapay lang. Anak ko na po sila. sa kahalungi ang Diyos tulay siya kay miabot na panahon na humanya ang katauhan sila siya na mauwi ang upuan sa langit sa yuta sa dagat tuburan sa mga karon dili kumapangkay ang paghilak sa pagpasundo pagpagto buhos na pusong panahon o pahandi kay kung ulahin na nila mapuslan pa